Shopee. Sinigang baboy. Hello, good morning. Hello guys, good morning po. Morning pa ba? Morning pa. Tanghali na kuya. Ano maganda sa morning mo? Ako, char. Hello. Our hearts beat to the city streets. We began to feel the fire. We rise like tall buildings. Sinigang. Ayan, kakalimutin ka na, tumatanda Oo ka nga. na kuya. Diniwanan ko si kay Kuya Gatcho. At magluluto tayo ng native na manok na dala namin na kinatay ni Kuya Gatcho yung manok niya. Hi po, good morning to all viewers, to all sponsor. Good morning po sa inyo. I love you all. To all sponsor, I love you. Ayan, at yun nga, sabi ni Kuya Gatcho ay papunta na kami ng Balatan. Abang-abang na lang po kayo sa aming gagawin na vlog dun sa bahay ni Rica. Babaklas kami nung tiles dun sa sa CR kasi pinapapalitan nung sponsor. Asawa ko nandito. Kaya kita baon. Bigyan daw ko ng baon. Ng baon. 5 pesos. Pang gasolina, 5 piso. Candy. Okay na to. Babaon sa akin 5 piso tapos candy. Tamang-tama to sa ubo. Nag-almusal na rin tayo, pansit. Nagluto yung asawa ko ng pansit. Sana walang ulan para di tayo maulanan. Grabe yung ubo. Kasi pag umaga, grabe yung init. Tapos pag gabi napakalamig dun sa barracks. Kahit nga nakapantalon na ako, naka-jacket dun sa bus pag natutulog. Napakalamig talaga. Ayan po, let's go na tayo. At sana ingatan tayo ng ating Panginoon sa biyahe papuntang Balatan. Ayan po, let's go. Ayan po, dito na ako sa San Roque. Nandito na rin yung mag-amang pogi. Mag-amang gwapo. Oh, Bim Bim. Yo! Punta kami sa ano? Balatsan. Let's go. Siyempre, mag-helmet na tayo. Dali ko lang yung gusto ko sa Rewagang Hills. Sana all. Sana wala kayo po. Sana all nakaibo. Magkakaroon ka rin yan, tol. Ay, siyempre. Hanggat may upload tayo. Hanggat may upload. Nakabili tayo niyan. Yan. Ako dito ko lang ilalagay sa aking damit. Dito sinisiksik ko yung GoPro. Diyan nakatayo. Oh, diba? Nakaganyan lang yan. Oh, pagkita ko sa inyo sa lamin. Nakaganyan lang. Oh. Yan lang. Sa lamin. Amo. Bim amo. Amo. Aso. Gas muna, gas. Ay, Ano? gas muna. Abot, ganito na. Wait.
tugtog di pinapansin. Ilan tol? Panggatos. Ha? Full tank daw. Full tank. Full tank. Oo. Yun. Salamat kay Kuya Gatcho. Full tank yung motor. Amoy. Lupit talaga. Ilan sa'yo tol? So 23 sa'yo. Saan yung tilang naman to? Kasi may laman na to dati. Thank you Kuya Jojo. Amo! I love you Kuya Jojo. May libre pang panggas. Amo no? Sakbi raw. 130. Yun. Let's go. Salamat kayo dito sa panggas namin. I love you. Papunta ng Balatan. Barangay Kabuan. Ano na dito mag-ilang araw yung pulkan. Araw ngayon, Sabado. Bim-bim. Bim-bim. Break in yung motor dito ya Gatcho. Balatan para tumulong sa atin. Sabi ko, baka mga ano na lang, mga loan sila sa tumulong kasi
Ayun po, at daan muna kami dito sa may ano, may palengke ng Balatan para bumili ng sangkap ng aming lulutuin na manok, native na manok. May dala kaming native na manok dito. Kinata ni Kagatcho yung manok niya. Andito yung manok dala ko, nakalagay dyan. Manok ni Kagatcho. Aman. Hello po. Sibuyas. Bawang. Luya. Tuyas. Tuyo. Sili tol. Huwag na. Sa ubo? Sige, ako rin. Iba rin yung nyog. Nyog po kuya. Ito. Isa lang. 30 yan. Magic po. Magic, paminta. Yung tagtin na. Tagtin. Ito isa lang. Isang patis. Ay, huwag na magpatis. Okay na yan. Saging paro, sabi ni Kagatcho. 70 yung saging. Tolo, bayaran mo tol. Bili ko ng ano. Ay, look. Oh, bili yung Sprite. Para masarap kasi native. Lalagyan ko ng Sprite. Native kasi yung lulutuin. Masarap yan. Tons. Ito isa lang. Isa lang. Hawakan mo, Bim. Lalagyan natin Sprite yung ating lulutuin na ano. Native na manok, adobo na may gata. Sakto-sakto nga yung ano ko dito, Manubila. Dito. Oo. Sa akin, butterfly sa akin eh. Sa'yo kasi Butterfly. Punta namin sa bahay ni Rika. Hello, te. Tikiting mo. Bumabati sa amin. Balik kami sa Balatan. Oo. Yun ang pala, oh. Bim, takot maputikan. Pagbuta daw siya. Kasi nandun na siya dito. Diyan, nandun na siya. Saan? Diyan. Tuyo man. Baka daw madulas siya ulit. Hindi naman nadulas, nadapa. Doon ang natumpaw. Ang taas pag Diyan. pagpilit. Buti di ka natapilok. Ano na ako, matutumba. Nandito na tumbo si Kagatcho. Ay, tinapasa na, oh. Oh, madamo tulong naman ako. Saan ka natumba? Diyan, may pakatin dyan. Ang taas baga, oh. Ang taas. Ito. Bawin yung manabila. Ang taas, oh. Ayan, muli yung masisilayan yung view dito sa lugar ni Rika. Oh, ganda niyan. Mga bukid naman yung makikita nyo. Kakaiba. Itim-tim po si mama. Gusto niya makita dito. Amo.
Ayan, natatanaw na namin yung bahay ni Rica. Shopee. Shopee po, Shopee. Luluto ako. Ano to mo? Shopee. Sinigang baboy. Hello, good morning. Hello guys, good morning po. Morning pa ba? Morning pa. Tanghali na kuya. Ano maganda sa morning mo? Ako, char. Hello. Nana kuya tuloy. Ayan, dito na tayo. Bless. Ay, tuloy, tuloy. Masaya ka na? Sumasabi ako pa sa'yo ng ganun. Hello. May bisita ako. May bisita. Friend ko. Ah. Okay, kuya. Hello, my dear. My dear-in-law. Ulam na yung kuya. Ay po, at nakalimutan ko yung yung pinakayod ko na nyog. Bali, babalik ako ng palengke. Dito na sana kami sa bahay ni Rica. Yun, napakarami ng ulam ngayon. Nagluto pala si Rica ng sinigang. Pit. Ayan, kakalimutin ka na, kumatanda ka Oo nga. na kuya. Di niwanan ko si kay Kuya Gatcho. Hindi kita nagpakayot eh. Kaya ako 30 pa naman yun. Balik tayo. Oo. Balik tayo ng palengke. Hindi pala nakuha ni Kagatcho yung pinakayod kong anan yung. Yan, time check natin ay 10:31. Bali wala pa yung deliver na tiles. Nagluluto na sana ako eh. Kailangan yun eh. Kailangan yung gata. Habang naghahantay kami nung magde-deliver ng tiles, magluluto na muna ako. Kasi akutin pa namin yun ni Kuya Gatcho eh. Malayo to. Malayo itong hinahakutan dito. Malayo. Dati nung wala pa yan mga palay dyan kami dumadaan papunta ron. Ayan, dito na ako, nakabalik na ako. Ito na yun. Na-chop ko na sana yung manok. Layo pa naman lalakaran. Tampo, dito na tayo sa bahay ni Rica ulit. Kasi binalikan ko nga yung panggata. Ayan. Siyempre, hanggang dito na lang yung nabubulol talaga ako. Bakit? Bakit nabubulol? Ayun, hanggang dito lang ang vlog na to. At siyempre yun, yung vlog natin na papunta rito. Yun, hanggang sa nakarating dito kay Rica. Siyempre, panibagong vlog na naman yung ating gagawin. At magluluto tayo ng native na manok na dala namin. Na kinatay ni Kuya Gatcho yung manok niya. Yun. Bali, gagataan ko siya at lalagyan natin ng Sprite. Ayan po. I love you to all sponsor, to all viewers. I love you all. Amo. Bye-bye.